Hi mga ka-baby face. It's your girl, Michelle, ang babaeng walang liig. What's up? Ngayon po, magmumukbang po tayo ng pansit canton, sweet chili. Ito po, mga chili po yan. Meron po mga hindi po May chili. hotdog po, may itlog po. At syempre, ang pinaka-special, siopaw. At iyan po lahat, imumukbang po natin. At may makakasama po tayo. So, Ate Mitch! Ayan po. At kakain po tayo. Anong gagawin sa Ate Mitch? Kain na tayo. Kakain na po. Ang una po titikman natin ay Sige, diyan kayong kumain. Ako dito. ito po. Bakit po? Ako dito. Ito lang sa Yan, akin. paborito niya yan, Timmy. Ang tigas po. Siyempre kanina ko pa niluto to, baliw. Ay, Timmy. Ate, di, wait lang. Nanonood pa. Timmy, sama ka! Hindi naman dito. Ba't mo kasi kinain? Ito tubig oh. Hindi lang, bawal ang minum ko. Gumawa ka ng vlog mo. Ang kulit ako yung kay Basti. Ayoko din, may laway na lang. Tapos bibigay sa akin. Ate, dito ba? Wait, tita, dito. May natanat na. Basta binigyan naman kita. Yun, tita, ito. Ano po? Masarap po ita. Masarap po. Kabayin na po natin. May lapit ako. Sensya namin mga... Ayun oh. Kaya pag hindi po namin naubos, alam nyo na. Alam nyo lang. Pinamigay na po natin sa kanila. Ito po sila. Ayan na po. Yung iba po nagagalit pa po. Meron po. At siopaw naman po. Special siopaw. Oh, wag kayong takam. Wag ko lang to. Wag kayong takam. Wag takam. Ang kapal ng mukha. Patoy po ng baka ng isa. Oh, sino na bigyan Yan po siopaw. No! God, please, no! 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 Ay, sorry po, nahulog. Sorry po, nahulog. Ayan po. Si ate. Ito ang siopaw. Ate naman. Mga mises. Jin, tenga ka, Jin. Damot ah. Wala lasa. Kakaikot ng cellphone na ulo. Ayun po yan. Siomay naman po. Sumay. Pisaya. Bigyan mo sila. Siumay po, siumay. Masarap po. At ito na po, nakaabang na po sila. Nakaabang na po sila eh. Para po may makakain na. Siomay naman po. Siomay. Oh, kalate. Damot. Look. Thank you. Itlog, gusto ko lang yung itlog. Itlog. Nagagalit na si Magagalit na po. Ay, nangungupit ka. Magagalit na po sila ang kaagawa po dahil kapag kain. Angang! Kutsara ko yung kutsara mo dun oh. Ay, mga nagkakagawan pa na. Itlog mo! Tubig! Makain ng itlog, Bombay!
Nabulunan kayo, no? Uy, tubig ko! Tubig! Mamatay na ako! Gusto! Yang katakawan po niya, nakakain po ng sili. May tumutuko to, kulin no? May nag-away pa po. Nag-away mara. Pinakpak na yung Tumutuko sa mukha mo. Nagpapalalag sa labas. Galo! Meron pa daw doon. Meron pa doon. Siomay! May nagbablog po sa kabila. May nagbablog po sa kabila. Pupunta po tayo mamaya. Punta po tayo mamaya sa kabila. May nagbumukbang po. Doon naman po tayo mga hotdog oh, masarap. Bigyan mo na yung hotdog dun Ayun sa na lang. kanila. Hotdog dish dog. Ayun na lang yan ha. Ayun na lang yung hotdog. Ayun na oh. Sabog. Kinain din yan eh. Di, samay. Siomay. Hello. May pasa sa atin tayo, Josh! Kaya ako! Ano nga, kapal na mukha nyo. Kaya ako paborito ko yan, Andres na. Please! Kapal na Bulok. Ang gulo po ng vlog namin. Ang gulo po ng vlog namin, oh. Uy, yung tubig ko nawawala. Uy. Kumukuha ko dito, oo. Oh, nag-aaway na. Nagagawang po yan po. Awatin niyo sa yan. Sabi niya nga ni Ate Mer, nangingita nga. Oo, di na makasalita kasi punong-puno yung ano. Hindi na ako maalam! Tapat mo na nga dito. Gano'n na kasi gaste. Wala namin kung ano po kanya. Kakain kami. Palit tayo, palit tayo. Sige. Inuwi natin eh. Nauwi na po. Ano na? Napatay. Diba? Patay na po tayo. Inuwi na. Ano mamingit? Ano pong kakainin ko? Kaya nga na, Ano man si... Akin na lang, akin na lang. Kain na ng tiyang ko. Gutom kayo, girls. O tubig, baka gusto nyo. Eh, hindi, wag mo na batiin si ano. At what's up? Salamat po sa panonood ng aming vlog. Ang bilis! Napagod na po tayo. Ininom na po yung tubig ko. Ayan mo. Ininom na po. Ayan po. kayo ni ano ni Solo. Ay, kadiri! Boyfriend mo pala si Joshua. Doon na po nagtatapos ang aking video. So, kung nagustuhan po ninyo ang aking video, please like, subscribe, and hit the notification button. Yan po. Paki-subscribe na rin po ang aking mga kaibigan. So, bye-bye guys. See you next time. See you later.